Ibang ano ito yun, iba yung lugar, na? Ang relax.
energy boy. Oh! Ayun! Ay, sama ka na agad, tita. Ayan, doon sa ng board, then hawak ka sa rail, then meron kami tinatawag sa left side, nandito siya ng paluya, then left side, then tinatali natin sa mga may point na nito. Ngayon, standing naman tayo. Natin, tapos na tayo sa kabilang gilid. Go! 1, 2, 3. Okay. 1, 2, 3. Go there! Go there!
finger bones.